Alabaw Eve. Salamat sa pagbisita. Salamat sa patamsak host. Bans tip and guide. Morning to all. Ano na, umaga pa lang dito. Nanayos. Dito ako sa bintana. Lupi Ilasos. Salamat sa pagdalaw. Kay Ate Ima. Good morning. SSC TV. May nag-shoutout. Nagigising ko lang. Is it TV? I'm here in your house. Thumbs up down. Parang hindi naman sila nagplato, doon na nila kinain. Oo, doon na sila. Hindi naman. Dapat na sila magplato. Ayaw mo yung natin. Yung gasok pala sa mga pagkakaw. May dala mo pa. Hindi naman nagawa ko yung mga doon. Ay, hindi naman nakakastor. Is the TV? Down to you. Watching here. Ano meron sila? Ha? Wala na po.
Hi, Shammer Travel Vlog, big love shout out. Thank you for coming. Happy Sunday. Good morning. Ano para wala, hindi ko matouch yung mamaya siguro. Shammer Travel Vlog, I'm here in your house. Nandito ako, Ma'am Iba, sa bahay mo. Hindi ko maipin yung ano niyo. Hindi ko matouch yung pin. Dito na lang ako sa baba. Ba't ayaw? Ayaw mag ano. Ayan, kay sino tong ano?
SSCTV, nandito ako sa bahay mo. CG5 channel. Salamat sa patamsak. CCRB Wanderlust, salamat sa pagbisita. SSCTV, done to you. Done to you. Ma'am, all about it. Andito ako sa bahay mo. Ma'am Iba. Hi, Ma'am Regina Lupis. Ate Ima Tamsak Dan Premier. Salamat, salamat at ano, Ma'am Regina Lupis. Ate Michigan Tamsak, salamat anak. Salamat sa pagbisita anak. Ayan. Kagigising lang ni Ate Ima. Umaga pa lang dito. Nagdidikit si Ate Ima dito sa amin. Nagdidikit sa bisita. Hindi ako makapin. Ewan ko kung bakit hindi ko matouch yung ano, sa taas. Naghang yata. Naghang yata. Ayan. Ma'am Regina, nandito ako sa bahay mo.
Kay Rayo Oyama, ayan. Tamsakdan with banana, Sir Rayo Oyama. Guys, connect to each other. Nandito ako nagko-connect sa inyo isa-isa. Nagkalat dito sa amin. Early in the morning, nagkalat. Guys, connect to each other. Nagko-connect si Ate Ima sa inyo. Hayaan mo hayaan mo anak, ano, para mangisda. Tama lang naman yan. Hindi nandito ka, uy. Nandito siya. Bumisita. Singjin Miss TV, good morning host. Salamat, good morning to you. Hindi ko matouch para ano, mag-pin ako sa inyo. Hindi ko matouch sa ano, sa taas. Ano ba yan? Naghang yata yung ano ko, cellphone ko, pati ito, oh, gusto kong jakitan. Si Singjin TV Mix. Hindi ko na matouch, pero nagwawats ako dito sa, nanonood ako kay ano, kay Sir Rayo Uyama. Guys, patikitan niyo si Sir ano, Uyama, si Ma'am Regina. Anak niya. Ano, ibig kong sabihin, babalikan kayo. Lalo na kay Sis Arbe. Ay naku, babalikan kayo niyan. Ang pogi niyang anak mo, Sis ano, Ma'am Regina. Koreano talaga. Dan ako ulit, Ma'am Regina kay ano, Rayo Yama. Anak Michigan, dikitan mo si ano, yung binata natin si ano, Rayo Yama, Korean, Pilipina.
Pilipina. Anak niya mama niya si Regina Lopez. Wala akong maipin. Ano ba yan? Try ko lahat. Sino bang ipipin? Magpipin ako. Kaso hindi ko matouch yung, ayan, natouch ko yung, may natouch ako Alis-alis ako minsan kasi pag sa loob tawagin ako. Dala-dala ko itong pangdikit ko. Pang 100 na tamsak, Ma'am Regina, ay pang-apat na yata, pang-apat na rin na banana. Pang-apat na rin na banana. Mga busy dyan, mag-work-work muna. Lopi, binibiro ka ng anak. Binibiro ka ng anak ko si Michigan. Wait lang, Sir Lopi. Magdidikit pa ako yung magdidikit pa ako. Pang 111, kay Rayo Oyama. With dikit ulit. Si Regina, hindi ko alam kung ilan lang nadidikit ko kay Sir Rayo. Pag wala ako, ayan, binabalik-balikan ko kasi may trabaho si Ate Ima.
Kagigising lang nag-open na kaagad kasi mamaya busy na kami, may pupuntahan kami. Punta kami ng labas, kasama ang amo. Pang 102 Tamsak, kay Rai Oyama. Pang-anim na yata yung ano, nadikit ko, ano, Sis Regina Lopez. Tahimik si Ate Ima, nagdidikit. Nagdidikit si Ate Ima. Mga lumalabas, may mga lumalabas na upcoming po, ano, na, mali yun yung mga lumalabas na what's our, ay ano ba ito? Kasi natatats ko kaagad. Sir Lope Ilasos, si ano yun, si, yung anak niya yun, si Sir Rayo Oyama, si Ma'am Regina. Wala itong ano, is yung mga lumalabas na
Hala, meron palang lumalabas na mga ano, live stream. Good morning, guys. Nagkakamali ako ng pindot, paulit-ulit pati kagagabi. Ma'am All About Eve, nagtamsak na ako sa'yo, nagtatamsak ako sa'yo kanina pa. Ano, tamsakan ko ng ano, 10. Basta tamsakan ko ng 10, watching din na. Magwa-watch din ako ng ano sa'yo, 10. Yung mga nadakitan ko na, ano, tamsak na lang muna. Yung mga nadikitan ko. Summer travel vlog din. Maski nawala na diyan, ano, dinidikitan ko. Winawatch ko yung ano, video. Sir Ilasos, wait lang saglit ha. Okay, okay lang maglibot-libot ka, Sir ano, Lupi Ilasos. Kaya didikitan kita. Guys, connect to each other. Habang nagkukunik sa inyo si Ate Iman, nagwawat pa. Sir Lopi Ilasos, ano, mamaya kita dikitan ha.
Ma'am Regina, salamat. Salamat sa pagtamsak kay ano at Ma'am Eva. Guys, connected sa other.
Hello, Ma'am Regina, salamat din po. Salamat. Busy si Ate Iwa. Iniiwan ko, pero dala ko yung cellphone kong isa. Superman, Superman, asan si Batman? Joke. Joke lang. Ang init na dito sa amin. Ayan oh. Ang init-init oh. Ang init dito sa amin na. Superman, asan si Batman? Binibiro kita. Ma'am Rayo, ay, Sir Rayo, Ma'am Regina, nandito ako sa bahay ni Sir Rayo. Thumbs up ulit. At banana. Natawa. Oo, Superman, asan si Batman? Batman, sino pa yun kasama? Watch, watching here. Ano ba ito? Sarap ng pagkain ni ano? Sarap ng pagkain din ng Korea, oh. Yan mag-stick, hindi ko alam. Maghawak ng stick, hindi ko alam. Nanonood ako dito sa ano ni Sir Rayo Uyama. Ang mga Regina. Superman, salamat sa pag-stay. Ayan. Lupi, kapatid. Hinahanap ko yung mga ibang hindi ko pa nadikit sa kanya. Kasi chinik ko si anak, Michigan. Marami na pala akong nadidikit sa kanya. Kaya ito, nagtitingin ako. Kanina nagtitingin ako nang idikit ko sa kanya. Sa bahay mo na lang ako magdikit mamaya, Sir Lupi, kapatid. Si Sir, ano yan, si Sir Lupi. Ninja niya yan. Kaso hindi ko matouch yung ano, pati magpin. Hindi ako makapin sa inyo kasi hindi ko matouch yung, ewan ko, ayan, tingnan ko nga. O, ayan, meron na. Yung napin, ay, Superman, Tamsak, dan. Ano yan eh, ano yan, ninja lang ni kapatid Lupi.
Yan, diyan ka nalilito sa ano, sa Ninja ako nalilito. 'Pag ginamit nila ng Ninja, ang maaano ko yung ang ano ba 'yan? Ang maaayudahan ko yung Ninja, oh, Ninja ni Sir ano 'to, Lottie, na alam ko. Superman, 'pag dinala mo yung ano mo, mo, yun ang maayudahan. Yun ang ng mga gustong i-open yung main channel mo. Ang mau-open nila yung Ninja mo, yun ang aayudahan nila. Asan yung main channel mo? Ganun yun. Ako, nadala ko palagi yung main channel ko kahit saan ako magpunta. Kaya malit lang ang ano ko dati eh, bahay ko. Lumalaki kasi yun ang dinadala ko na ano. Rayo Oyama, tamsak ulit. Kanina ano na ito, mahigit 100 tamsak. Bakit ano ano, parang nabawasan. Ayan, bumalik na naman. Tamsak ulit. Bagong dikit ulit kay Sir Rayo, Ma'am Regina. Nas Elina, igalap shout out po. Salamat, salamat. Ma'am All About Eve, Sis Iba. Wala si Sir Gatcho, naglalakbay. Naglalakbay si Sir Gatcho. Connect to each other muna. Nas Elina, nandito ako sa bahay mo, tamsak at saka banana. Baka hindi pa ako nadikit, hindi, baka hindi pa ako nakadikit sa'yo. Bigyan kita ng 10. Yung mga bago, 10-10.
Watching ako, Nas. Nas, pangalawang tamsak, ay hindi, pangalawang banana, pangalawang tamsak. Hinaan ko kasi madinig sa kabila. Tulog pa yung mga alaga ko. Di. Nas, pangatlong banana. Wait lang ha. Basta basta yung mga bago, bibigyan ko ng tig sa 10. Tatawag lang ako saglit. Ma'am Regina, hindi pa ako tapos sa yung magdikit. Ah, ilan lang ang nadidikit ko sa iyo? 6 yata. 6. Meron pa akong 4. NTV. Salamat sa padalaw. Regina Lopez, hello po. NTV, mega love shout out. Salamat sa patamsak, NTV. Kukunin ko lang yung charger ko. Saglit lang. Kukunin ko lang.
Maingay si Ate Iba. Kingsley Atuba. Wait lang ha. Wait, wait, wait. Wait at pupuntahan natin. Ano lang, charge ko lang yung pandikit ko. Pag busy, okay lang. Okay lang pag busy kayo dyan. Babalik-balikan ko yung bahay nyo. Ano lang, nag-charge lang yung pandikit ko saglit.
Sir Boy got you. Sabi ko naggala ka. Sabi ko naglalakbay ka. Sabi ko naglakbay si Sir got you. Saan ka naglakbay? Ako man. Hindi ako makapin. Talaga, oh. Pati ano, ba yan? Naku, si Sir Lope, oh. Ano, si Aquaman ngayon. Nasaan si, ano ngayon? Sino ba yung ibang mga, sige lang sa mga busy dyan, trabaho muna, magdidikit si Ate Emma. Sinisingit ko yung pagdidikit ko. Nas Ileana, Dan Tamsak, sis from All About Eve. Ma'am Regina, may utang ako sa yung ano, 3 siguro, 4. Hindi ako makapin. Naghahang. Nas, nandito ako sa bahay mo. Nadikit ko na yung iba yata sa iyo, hindi pa. Sir Lopez, mamaya kita dikitan, doon na lang sa bahay mo pag mag-live ka. Salamat, salamat NTV sa patamsak. Meron akong upcoming eh, hindi ito eh. May lumalabas na upcoming ko. Hindi ito. Natats ko lang ito. Ano ba yan? Ilan na ang upcoming ko. Hindi naman ito ang ano. Hindi pa kasi mayroonong si Ate Ima. Ma'am Regina, may utang pa ako sa'yo. . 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
Okey lang sa mga busy diyan magtrabaho. Kingsley, nandito ako sa bahay mo. Connect to each other, guys, habang nagdidikit si Ate Iman. Kingsley, Tamsak 71 with banana. Nasa premiere mo ako. Sir Boy Gatcho, ang ganda ng kanta mo, ah. Palagi ko yung pinakikinggan. Ang gandang pakinggan ng kanta. Sir Gatcho, Sir Boy, ikaw bang kumanta noon? Parang hindi yata ikaw, ah. Ang galing kumanta, oh. Sir Boy, ang galing mo palang kumanta. Ma'am, all about it. Patamsak-tamsak pa tayo, ha. Tamsak ulit. All about it. Sa watching. Ang bait ni ma'am, oh. Bait ni sis Iba Gutierrez. Sana makapasyal ako diyan sa inyo, sis. Hello po, Ate Ima, NTVPH. Salamat. Salamat sa patamsak at nadagdagan yung tamsak ko. Dati si Kuya Aw, ang daming tumangsak. Ay no, nagtamsak din ko minsan. Ngayon, busy rin siya. Salamat. NTV, bawi ako sa min mo, ah. Ang galing mong magluto, Ma'am Eve. Dito ako sa ano. Oo, ganyan. Ano, baba ng bahay para kasi hindi ako makapin. Ewan ko kung bakit hindi ko maipin sa taas. Naghang siya. Ayun. Parang may lumabas. Try ko nga. Parang may, ayun, wala na naman. Kanina o ayun. Try natin kay Ma'am Regina. Ayan, nakaano na. Yung mga iba kasi hindi ko naipin. Kasi ayaw mapindot. Ayan, dito tayo kay Ma'am Regina.
Masipag yan si Ma'am Rehinang mag-connect din, pa-connect din, ano, guys. Dalawa silang mag-ano. Nandito ulit ako sa bahay mo, Ma'am ano, Rehina. Kay Rayo, Oyama. Sir got you. Pa-connect kay ano, Ma'am Regina sa anak niyang si Rayo Oyama. Babalikan kanila. In TV. Salamat. Sa anak niya yan kay ano, Sir Rayo Oyama. Anak ni Ma'am Regina. Ba yun? Namalat na yata ako. Kagigising ko lang kanina. Nagbukas kaagad ako kasi yung mga kaibigan magbubukas sila para madalaw ko rin sila. Wala kasing nakabukas na mga live kaya nag-open ako ng live kahit na saglit lang. Saglit lang hanggang sa masubrahan. Yung saglit lang hanggang sa masubrahan. Salamat in TV, guhit na kaagad. Guhit na kaagad si ano, Sir Rayo. Boy, got you, manlalakbay. Saan ka naglakbay ngayong araw na ito, Sir Gatyo? Naghahanap ako ng ano, idikit ko kay Rayo, Kuyama. Nadikit ko na yung iba pala. Napapabayaan na yung trabaho. Nagla-live na si Ate Ima, hindi pa ano, nakatrabaho. May upcoming ako, nakikita ko dito. Hindi iyon. Tamsak ulit.
Sarayo. Ayan. Dikit uli with Danone. Ano, meron pa akong dalawa yata. Tapusin ko muna yung ano ni Ma'am Rina. Tamsak ulit, Ma'am Rina. At saka banana. Ilan pa ba? Ilan na? May ilan na ang kulang ko? 10 yung ano, bibigay kong banana. Salamat NTV. Nandito lang ako tahimik ano sa nagkukunik, ano, ididikit. Kasi yung mga iba dikit ko na yung iba. Hindi ko pa nadidikitan hindi ko pa nadidikitan yung iba. Wala. Wait lang guys. Di bali, babalikan ko kayo.
Dikit na lahat yata itong ano. Ma'am Regina, salamat sa patambay-tambay. Ma'am Satisfaction, salamat sa pabiji-biji. Naduduling na akong naghahanap ng mga isa na lang yata ang kulang ko kay Ma'am Regina. Kay Rayo, isa na lang yata ang kulang ko. Isa na lang ang kulang ko sa'yo, Ma'am Regina. Nandito sa ano, mid channel ko yung isa. Ma'am Regina, isa na lang ang kulang ko ha. Ano, puntahan natin si Nasdin. Puntahan ko sila saglit. Kasi kanina pa rin ito. Ayan. Pangatlong banana. Pangatlo na yata. O pang-apat. Ay, mali. Wala na akong nagawa. Wala nang natrabaho si Ate Ima. Wala nang natrabaho si Ate Ima sa bahay na ito. Mamaya ako linis. Ayan. Panglima na yata. Panglima ko na. Nasa taas ako guys. Connect to each other. Nasa ako taas. Hello, kapatid Food Buds. Mega love shout out. Salamat sa patamsak. Nakakaduling pala yung no? Nakakaduling kunik-kunik. Ma'am Regina, meron pa akong isa sa'yo ha. Randy Salvador, good afternoon. Good afternoon kapatid.
Salamat Ma'am All About It. Dan po sa nakapin. Yan. Nagkukunik pa ako sa nakapin para may pang 26 sa nakapin. Randy, wait lang ha. Sir Randy, wait lang. Saglit. Nasa taas ako. Nagkukunik kay Lunas. Explorer TV. Mega love shout out. Good buds. Salamat sa pagkaway-kaway. Sa taas, wait lang ah. Ay, ito na ako nagkukunik ako sa inyo. Malapit nang mag 1K pala ito si Nas. Ma'am Nas, malapit ka na palang mag 1K. Dapat palang kunikan ito. Ma'am Nas, 29 tamsak at saka banana. Sa mga busy, okay lang magtrabaho. Ayan. Pang 30 tamsak na sila na.
Sige lang, yung mga busy trabaho muna. Okey lang si Ate Ima dito, magko-connect sa inyo. Hindi pa ako kasi tapos mag-ano, mag-connect sa iba, babalikan ko sila. Tinatapos ko muna si Ma'am Nas, ayan. Kung puwede lang pag-anuin ko ito, eh, pag-1K-in ko ito, eh, hinay-hinay nga lang. Hinay-hinay lang Nas ang pagdikit. Kasi malalagas din 'pag ano, biglain. Ayan, nakaano na ako sa iyo. Nakailan na ako. Sir Foodbuds, doon na lang kita sa bahay mo dikitan, ha? Doon na lang kita ayudahan. May mga hindi pa ako na ano, hindi pa tapos yung pagdidikit ko sa mga bisita na iba. Mga bisita. Nandito ulit ako sa bahay mo, Ma'am Nas, ayan. Ano na, naka nakatapos din. Sa ibang ano ako magdidikit sa'yo. Sir Randy, wait lang ha. Sige lang, okay lang magtrabaho muna kayo dyan sa mga trabaho niyo. Asan na yung itipin kung isa. Salamat sa nagbisita-bisita kay Ate Ima. Salamat sa nagtamsak-tamsak yan. Basta work muna ang unahin. Tapos na ako sa'yo. May utang din akong isa sa'yo kasi nandito sa main channel ko yung ano, iba. Kingsley, tamsak with dikit. Pang 75 tamsak with banana. Dapat 2 hours lang ako. Ayudahan ko muna yung ano, bisita. Kingsley, tamsak pang 76 at saka banana.
Ma'am Regina. Kingsley Atuba, thumbs up dan Premier. Salamat, Ma'am Regina. Food buds, thumbs up dan from Ma'am Regina. Kingsley Atuba, pang 77 thumbs up at saka with banana. Sir Boy Gacho, Explorer TV. Sa'yo ba yan, Sir Gacho? Nawatch mo na si ano, Sir Gacho, Ma'am Iba. Yung sister natin, nawatch mo na. Salamat sa support. Sir Gacho. Dito pa ako sa ano, nagpupunik sa taas. Sir Gacho, wala kang bago na-upload. Kingsley, pang 78, thumbs up with banana. Lilipat ako doon sa kabila. Lilipat ako. Kasi ano, mag-aalmusal yung. Na, baba. Okay. Bye. Nagpapagawa na ng almusal yung amo ko. Mag-aalmusal na daw. Kaya lilipat up tayo doon sa kabila, doon sa kitchen. Naka-ready na yun eh. Dan ako sa ano, Kingsley. Oh, yan.
Lipat bahay si Ate Emma. Ayan na naman ako sa kitchen. May nalaglag. Hindi, kasi ginagawan ko na ng ano, yung amo ko. 'Di ba na ako ng ano, nag-upload na ako ng dati. Ano yung in-upload ko? Nag-aapura akong gumawa ng ano kasi tumawag siya, mag-aalmusal na daw siya. Kaya ito ngayon, naapura ko na naman ulit. Kaya iyan, may ano yung sartin lang ang nalaglag. Tapos na si ano, Kingsley. Kingsley, tapos na. Tapos ko na siyang ayudahan. Asan na si Ma'am All About Eve dyan? Yung bahay niya. Para maiwas natin lagi siya. Kasi importante na ang watch, Ma'am ano, Ma'am Eva. Watch na lang ang ano kulang mo. Wala na, hindi ko na ano yata. Natabunan.
I'm all about it, pababa ng bahay mo. Para masalang ulit natin. Salamat Ma'am Regina. Napaka-supportive ni Ma'am ano, pa-jacket daw, pa-jacket, let's watch. Ayan, hindi ko na naman matouch. Wait lang ha, hindi ko matouch eh. Saglit lang ha. Ay, nag-ako na yung ako kasi baka nandiyan na, mag-awang ka ngayon. Tumawag siya kaya nandito na tayo sa kitchen. Gagawin ko na yung, igagawan ko siya ng ano siya ng akurahan na naman. Ang gagawin ko ngayon, itlog, hindi ko na mabibidyo. Hindi ko na mabibidyo. Akurahan na naman ulit. Maingay na ako kasi nasa I'm all about it. Kung nandiyan ka, baba mo yung ano, iwas natin ulit. Maingay si Ate Ima. Nagkakalansing ang mga plato la ulit. Paano ba ito? Ganyan. Nag-stop. Ayan o, nag-stop. Kaya hindi ko pala maano yung ano kasi nag-stop. Wait lang. Tapusin ko muna si Amo. Tapusin ko muna yung nangyari sa kanya. Nadidinig ko yung pagtaktak ah. Tapos nag-iusip si Ate Ima. Ako, si Ate Ima. Naghang yung ano, ijajakitan ko siya naghang. Naghang, ay ano, nag-stop oh. Saglit lang. Let's watch. Ano ka na? Mamaya saglit lang. Dahil natin sa ano, mulat saglit.
Nag-stuck nag-stuck yung nakapin. Nag-stuck yung nakapin.